Sa unang pagkakataon ay ating bibisitahin ang isa sa pinakabagong investment hub sa bayan ng Mexico. Ito ang Global Construct City na matatagpuan sa Barangay Panipuan at katabi lamang ng Mexico exit sa North Luzon Expressway. Dito makikita ang mga iba't ibang tindahan o outlet ng mga building materials kagaya na lamang ng Jinjiang Building Materials and Home Furnishing Exhibition Center. Mayroon din itong isang mataas na condominium na talaga namang aabangan ng mga future investors. Pwede rin kayo mag-shopping sa kanilang Global Plaza Mexico at marami rin na food stalls or food shop para sa mahilig mag-food trip. Kaya samahan niyo kung muli at ating pasyalan ang Global Construct City dito sa bayan ng Mexico. So, what are you waiting for? Let's get it on! Okay, so Maya Payabak Kabalen, and we are here at the Barangay Panipuan. Ito yung waiting shed nila. So ito yung daan na ito yung Mexico to San Fernando Road. So parte pa rin to ng Panipuan, and then nandun yung NLEX. Ayan, nakikita na natin yung NLEX. Bali, paakyat na yan. So narito tayo ngayon para silipin yung ginagawang magandang compound dito sa may Barangay Panipuan, yung Global Construct City. Ayan, kung nakikita nyo, ayan, dito nasisilip na natin yung tower nila. Ayan, no? May mga salamin na yung mga bintana. At ito, nandito tayo sa waiting shed at kitang-kita natin, no? Napakalinaw ng tubig. Tingnan nyo, ngayon na ako nakakita ng creek na ganito, yung parang kanal, malinis yung tubig, malinaw. Sakto, ginawa nilang waiting shed ito. So tingnan natin kung ano ba yung latest update dito sa Global Construct City, yun, no? Global Plaza. Update natin kung ano na bang meron dito. Let's go. Ayan, first time natin papasok dito sa may Global Construct City. Ayan, dito pa lang ang ganda na, Ito yung pangalan niya, Global Construct City. Tara, pasok tayo. Ang ganda ng ang condominium. Anong ganda na pala rito, First time natin nakarating dito. Although lagi tayong dumadaan, hindi pa tayo nakapasok. Ngayon tignan natin Global Plaza Mexico. Ayan, nandiyan yung Robinson Supermarket sa loob. At ito naman yung tower. Ang ganda. Naglalagay na sila ng mga salamin. Kasi last time wala pa itong mga salamin na to, So ikutan muna natin yung compound ng Global Construct City. Ang lawak pala nito, Welcome to Builders Outlet. Ayun pala yung Builders Outlet. Punta muna tayo rito. Ang ganda pala rito. Ito yung nakikita natin mga building pag nasa nasa NLEX. Second Street Plumbing. Ayan, ayan, yung nakikita yung kalsada sa labas, yan na yung NLEX. Ikot tayo, ang ganda.
yung mga nakikita nating ano, akala ko nito eh, mga housing, hindi pala. Mga establishment sila. First time natin nakapunta sa Global Construct City. At malawak din pala to. Medyo mahambon na. Sana huwag matuloy yung ulan para makapag-drone tayo. Ang daming truck dito. Photon. Ito pala yung ano ng Photon. Parang yung sa Clark. Hotel furniture. So hanggang dun na lang, dun sa may ano, dun sa may bakod. Parang ano na yun eh, yung subdivision, yung Sorrento. Ikot pa tayo dito. Lalapad ng mga ano, mga granite yata yun. Kaya pala Global Construct City, halos ano, construction materials yung mga tinitinda rito. Ito yung parting likuran niya. Kasi doon nga sa kabila, subdivision na yan. Bali, inikutan natin. Dito parang masigit eh. Ano yun doon, no? Ito pala yung daan doon sa ano, doon sa may Panipuan. Ito pala yung kalsada, yung nakikita natin doon. Kasi dumadaan din tayo. Hindi natin alam, dito pala yung ano, yung labas niya. So balik tayo doon. Medyo lumalakas na yung ulan. Ano ba ang mga to? Parang mga electrical sa ano. Ay, sana tumigil ang ulan para makuha na natin yung aerial shot. This way. Dito tayo. Tile Street. Ayan, no? Iba-iba yung mga ano eh. Dito naman para mga salamin yung ano, yung mga tinitinda nila. Tile Hub. Ito. Mga tiles naman yung binebenta rito. Ayan, ayun yung Robinson Supermarket. So, parang ano ito, isang compound na ano, na malaking hardware. Puro mga construction materials. Kaya pala yun yung pangalan niya, Global Construct City. At yan, no? Ilang floor ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kung hindi ako nagkakamali, mga 18-story building. Tara, puntahan pa natin. Ito. Welcome to Builders Outlet. Ito. Ano yan? Jinjiang Building Materials and Home Furnishing Exhibition Center. Ayan. Sa Global Plaza Mexico. Dito nagbababa pa ng mga materyales. Robinson Supermarket.
pwedeng mamili rito, kumpleto. Exit only. Dito pala yung exit. Wala namang gate dun. Ito yung harapan. So marami din kainan dito. Mr. DIY. Exit na nga. Ayan, ito yung harapan ng Global Plaza, Mexico. Para din nga dito yung mall. Ayan. Ayan. So I think dito na magtatapos yung pagpasyal natin dito sa Global Construct City at saka Global Plaza, Mexico. Yan. So I hope na update ko kayo sa sitwasyon dito at marami na palang mga open na mga stall. At saka yung inaakala nating mga housing na to, yung mga mga tindahan ng construction materials.